Magandang gabi guys. Nandito po ako ngayon. Gumawa pa ako ng video para i-share ko sa inyo kung paano mag-electrical wiring. Ano bang ibig sabihin ng electrical wiring guys? Kung paano bang setup dyan. Bumili lang po tayo ng utility box, junction box, tsaka PVC pipe. Sa pang electrical guys. Sa ngayon guys, hindi pa kasi tapos yung pag-install ko kasi gabi na. Kaya napakita ko lang sa inyo guys kung anong dapat natin gawin, anong dapat kailangan sa wire. Meron tayo dito guys na tinatawag na color coding. So sinunod ko itong standard. Ang size naman nito guys, 12. Kasi maglagay tayo ng outlet at saka switch. Sa ngayon kasi guys, kaya nag-download ako ng video para i-share ko sa inyo kung ano ang tamang pag-wiring. May tinatawag tayo guys ng line 1 to line 2. Bakit? Bakit guys? Kasi marami kasi ngayon nag-electrical wiring na nakikita ko na basta lang sila makailaw, okay na yun guys. Pero hindi nila alam na may tinatawag tayo na line 1 to line 2. Ano ba ang line 1 tsaka line 2 guys? Yung line 1, ito yung load na papasok. Ang line 2, ito yung neutral. Ito yung line 1, yun yung source. Line 2, neutral. Kaya guys, papakita ko sa inyo kung ano ang tamang pagkabit ng line 1 to line 2. Kasi karamihan dito, habang nagtanggal kayo ng ilaw guys, kung na-experience nyo na yun, magtatanggal tayo ng ilaw sa sakit guys. Minsan kasi guys, minsan mag-ground tayo guys. Yun yung ibig sabihin ko sa inyo guys, na hindi tama ang pagkabit nun kasi nag-ground tayo. Kaya nga may line 1 to line 2. Ang tamang pagkabit nun guys, makikita nyo sa next video ko. Kaya sana wag nyo rin kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share na rin para sa susunod na next video ko, masusundan ninyo na ituturo ko sa inyo kung paano lagay ng line 1 to line 2. Kaya sa ngayon guys, hindi pa siya tapos kaya putol pa dito sa breaker ko. Ipapakita ko lang sa inyo yung kung paano gawin yun. Dahil gumawa ako dito guys para kung sino man yung gustong matuto, willing naman akong magturo sa inyo guys. Alam naman ninyo kung ano, mag-PM lang kayo sa akin para ito yung natutunan ko guys, gusto ko rin i-share sa ibang tao para hindi ko naman madadala sa ano to guys, alam nyo na yun. Kaya gusto ko rin sa ma-share yun kasi dahil sa ngayon, sa panahon ngayon, pandemic, i-share ko sa inyo kung paano mag-wiring. Sa gusto lang mag-wiring kaya abangan nyo lang guys ang next video ko. Pag natapos to guys, sa next video ko, mapailaw ko na to. Ituturo ko naman sa inyo ulit kung paano mag 3-way switch. Ano bang 3-way switch guys? Kumpara sa line 1, line 2 lang. Yung sa 3-way switch guys, meron doon nakalagay sa switch na 0, 1, 3. Kaya abangan nyo lang po yung next video ko guys. Sa ngayon guys, kaya nga andito ngayon guys, papakita ko lang sa inyo bukas kung paano ang pag set up nito sa line 1 to line 2 guys. Yun lang ang masasabi ko sa inyo guys, kasi gusto ko kasing i-share sa inyo kung ano ba talaga ang tamang pag-wiring. Yun lang guys. Kaya sana subscribe nyo ulit yung video ko para lagi kayong tutok sa next video ko. Maraming salamat pala guys. Magandang gabi. Ramnik pala.